Pero hindi nila alam. Loob na siya. Gano'n na katagal dito? 2 weeks ka na lang. Hindi naman 1 week pa lang. Naka-record to ha. Tandaan niyo. Oo, nakarecord. Kaso, Biyan na dyan. nagbura ako. Pero nagbura ka? Nagbura ako, oo. Sure ka na bura ha? Nagbura ba ako? Oo. Sabi mo sisira. Baka sa ikagagaling ni Paul yung tayo yung Ano no? Kailan na happy? May hormones. Kikikikay. Di pa flowers ka pa. Ha? Ano? May cake doon. Nagugutom ako. Pwede ko kainin yung cake namin. Bakit hindi? Papuntahin mo yung mama ko. Lalabas. Oo, lalabas. Hindi. Pero lalabas ka. Sobrang. Yan ka na naman, gulo-gulo. Eh, naku-gulo-gulo ka. Saan kayo nakita? Ha? Sa bahay. From Quezon City kita kami tatlo. Isa muna pag-asyo namin. Kala ko naman. Hindi pa ka service. Ako ba nandito ko? Mamaya pagkwento na kami pagkwento. Sunday service. Oo. Mas makakami. Pero napansin ko na na wedding na pala ito ni Kuya. Parang may nakita ko parang nakaputi si Mama. Napansin niya yung arte ko, di ba? Tapos sa ulo. Ano sa akin sila ito? Pwede. Sabi niya, Kikay hindi ko niya. kasi nakikita sabi ni Pin, hindi ko kasi nakikita si Polly, hindi ko nakita yung veil niya. Sabi niya, ano akala mo second communion? Yung yan? Communion. Ang tawag din ba yun? Kumpil. Ayun nga. Sarap na dito para kakain. Hindi naman niya makain. Hindi naman niya makain. Grabe, pati tubig, hindi pwede. Alkaline water. Parang engineer. Hindi siyang yearly engineer. Lalabanan mo tayo. Nasanay ka na. Hindi ka pwedeng ano,